Xiaomi Pad 6 Pro 2.4. Yung variant is 8256. Ganun. Video mo sir yung camera, lapit sa camera. Xiaomi Atmos. Pwede naman. Rated rin, ang ganda. Super. Camera? Oh, nice. Pakita natin yung kanyang system. The 5.6. Detailed information. Android version. Okay lang. Connect natin sa Wi-Fi. Pinakainihintay ng lahat, ang charger, ang twin. Pwede ka mag-open ng ibang apps like YouTube, for example. Music. Try natin yung kanyang speaker. For let's so shop experience. Enjoy free shipping araw-araw.